Noong nakaraang bahagi, sumakay ako ng bus ng San Gabriel Express mula PITX patungo na Sugbo, Batangas via Kaibiyang Tunnel. Maganda ang biyaheng iyon dahil kasama sa iisang biyahe ang lungsod, patag, bundok at talampasigan. Sa bahaging ito, sumakay naman ako sa bus ng BSC mula na Sugbo, Batangas patungong lungsod ng Batangas. Ito ang aking kauna-unahang pagsakay ng bus intraprovincial dahil nasa loob lamang ng Batangas ang ruta. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyaheng ito mula na Sugbo, Batangas patungong lungsod ng Batangas. Narito na ang ikalawang bahagi ng Batangas Loop Special. Noong ika-30 na Marso taong 2025 bandang tanghali, nandito ako sa terminal ng BSC sa Nasugbu, Batangas upang sakyan ng kanilang bus Unit 12 na modelong MR Series na gawa ng Hino Motors Philippines Corporation. Ito ay mayroong rutang mula Nasugbu patungong lungsod ng Batangas. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong 2 sa 3 konfigurasyon ng puwan at kapasidad ng 56 na pasahero. Sa ganap na alas 12:16 ng tanghali, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal nito sa Nasugbu. Ang pamasahe nito mula Nasugbu, Batangas patungong lungsod ng Batangas ay nagkakahalaga ng 158 piso para sa regular na mga pasahero at 126 na piso naman para sa nakadiskwento. Parehas ang itong pamasahe mula San Fernando, Pampanga patungo ng Pasay ng Victory Liner. Dumaan ang bus na ito sa isang rotonda kung saan pagliko ng kaliwa ay nasa paliko na Sugbo Highway na. Ngunit hindi muna lumiko ang bus na ito dahil mayroon pang isasakay o ibababang mga pasahero pagdating ng Rian, Batangas. Sa mga nakatira naman sa Caraca, Maynila na nais ng dumiretso na malapit sa Matabungkay Beach, maaari ninyong sakyan ng bus ng DRTV mula Hilpuyat patungo ng Karatagan. Bumalik na tayo sa ating video. Ayan. Pagdating naman sa Barangay 1, lumiko pabalik ang bus na ito at paparating na mamaya sa paliko na Sugbo Highway.
Paglipas lamang ng 4 na minuto, lumiko na ang bus na ito sa paliko na Sugbo Highway pagkatapos duman muli sa isang rotonda. Baba ka na bukas pa rin. Balikin pa semua. Pas rumah kasama. Bago duman ang bus na ito sa ibang mga bayan sa Batangas, tumungo muna sila sa Paliko Grand Terminal upang magpasakay ng mga pasahero. Dumana rin ang bus na ito sa daang Paliko, Balayan, Batangas. Pagdating sa Barangay Rizal sa Tui, Batangas, dumaan naman ang bus na ito sa ikatlong rotonda sa biyaheng ito at dumaan din ito patungo ng sentro ng Tui.
Pagdating ng Balayan, dumaan din ng bus na ito sa isang intersection. Dapat ika-4 na rotonda na ang dadaanan ng bus na ito, ngunit nakakalungkot na isipin na giniba na yon nito lang nakarang taon. Makikita sa bahaging ito na walang halos kasabayan ng ibang mga bus maliban sa ilang bahaging nasa ibang direksyon dahil BSC yata ang dominanteng kumpanya ng bus sa ruta na Sugbo, Batangas City. Pagdating sa Barangay Marinis sa Lemery, pansamantala tayong nagbagal dahil sa mabigat na trapiko sa maikling bahagi. Hindi na rin nakapasok ang bus na ito sa Lemery Town proper, gayon din sa ilang bahagi ng Taal dahil dumaan ang bus na ito sa isang diversion road. Ang dahilan nito, sa bahagi ng Lemery Town proper at ilang bahagi ng Taal, Batangas ay makipot ang kalsadang mararaanan doon.
Malapit ko ba ng dam? Kanan, pre, kanan. Okay. Ha? Santa Teresita. Santa Teresita. Pagdating naman sa isang bahagi ng San Luis, Batangas, makikita naman ang isang tanawin ng bulubunduking bahagi ng lungsod ng Batangas. Sa Barangay Poblacion 1 sa Bawan naman, makikitang hiwalay ang mga kalsada, mga patungong na Sugbo at mga patungong lungsod ng Batangas. Makikita naman sa kabilang dako ng kalsada sa Bawan ng mga patungong na Sugbo. Sa ganap na alas 3:08 ng hapon, lumiko na ang bus na ito patungong Batangas City Diversion Road. At dahil papalapit na tayo ng terminal, ang taga ng biyaheng ito mula na Sugbo, Batangas patungong lungsod ng Batangas ay tumagal ng 2 oras at 58 minuto. Sa ganap na alas 3:13 ng hapon, nakarating na ang bus na ito sa Batangas City Grand Terminal sa lungsod ng Batangas. Subalit mababa na ang baterya ng aking teleponong pandas kaya hindi ko na nakuha na ng pagbaba ko ng bus. Sumakatuwid, nagpapasalamat pa rin ako sa crew ng BSC Unit 12 sa pagserbisyo sa akin.
Sa susunod na bahagi, pauwi naman tayo sa Calacam, Maynila sakay naman ng bus ng Guard Star mula lungsod ng Batangas, pagdaan ng Star Tollway at sa SX. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.